Ngayon, yung mga patungan, magkano yan ate? Ayan. 3/4. Yan, 3/4. So, 440. 440. So, ito ginagamit namin. Ayan. Uy, meron to. Bibili tayo nito guys. Good morning mga kagulay, welcome back to my channel. Okay, tara samahan nyo ako. Mag-inquire tayo ng mga materials sa greenhouse. Okay, so maraming nagtatanong, sir, magkano ba magpapagawa ng greenhouse? Totoo ba na ganito kamahal? Totoo ba na mahal talaga ang greenhouse? Well, of course, mahal talaga siya. Pero ito, may mga listahan tayo. Magtatanong tayo. Tara, punta tayo sa hardware. Wait lang, mag-aatid pala muna tayo ng salad roll. Okay. Hi baby! Salad roll. Yan. Hop. Nakagwantes yan. Ayan. Okay. Misis ko pala, napakaganda. Salad roll namin guys. Best seller, best in Antipolo. So ayan guys, ihahatid na natin to sa kapitbahay namin, tapos punta na tayo sa hardware. Guys, dito tayo sa first stop natin. Titingnan natin kung ano ang mabibili natin dito. Kapag styro box ang mga taniman natin, no need to go to this place kasi styro box available siya sa mga palengke. Mahihingi lang siya or mabibili siya sa halagang 10 piso or more. Okay? So titingnan natin dito kung NFT ang system natin. Meron tayo dito water pump, timer at saka kung ano-ano pa, PVC at saka kung ano pang pwede natin dito. Okay? Pasok tayo. So, punta tayo dito sa best tank farming area. Okay? Para titingin tayo sa mga water pump. Okay? Ito ginagamit namin. Ayan. Pwede na to. Kapag sobrang laki yung farm nyo, pwede na rin to. Ayan. Okay. Ayan. So, ito tatlo. Pili lang kayo. So, sa mga drainage, yan. Pag NFT, ito blue para sa tubig. Yan. Water supply natin. Okay, so blue lang tayo guys kasi yan electrical yan, wag yan. So since na water line tayo, ito 1/2. Ayan. So dito mahal dito talaga. Pero kung gusto niyo one stop shop na kayo, pwede na yan dyan. Okay guys, this is not a sponsored vlog or video. I just want to help you kung mga estimate na sa budget nyo, especially budget guys, mahirap talaga lalo pag nag-uumpisa tayo tapos mahal agad ang budget. Nararamdaman ko din yan.
Okay. So magagamit din natin yan pag nagko-connect tayo ng mga tubo. Ayan. So dito sa mga marine epoxy magagamit natin yan, especially yung mga water tank natin. Okay, so lalo ito, ayan, gagamit natin yan pag naggagawa tayo na lalagyan natin ng nutrients at saka water. Okay, so tara. So ayun guys, wala silang Atlanta pipe dito yung ginagamit natin sa NFT. Kasi i-request mo yun eh. So kung meron kang gusto, like 50 pieces, 100 pieces, just message us para tulungan kayo namin, para meron kami makukuhanan sa construction namin kasi. Okay? So ano pa bang meron dito? Ito, diesel generator kung kailangan nyo. Pero kung meron naman kayong outlet, hindi na. So ito, generator. Ayan. Ano pa? Ayan, hindi na kailangan yan. Mga barena. Okay. So, check natin kung may buto. Ayan, kasi yung store na to ay nagtitinda din ng mga seeds. Okay. So, let's go. Ayan o, pang strawberry o. Wow, pang strawberry. So guys, meron silang lettuce dito ngayon, red. Okay, meron silang arugula. Uy, meron to. Bibili tayo nito guys. Bibili tayo nito. So maganda ang ano nito. Testing natin, pero meron tayo sa farm eh, yung Istrosa. So since okay to dito, nakita ko, testing natin. No New, isang magandang brand din, No New. Okay, so meron tayong pechay, meron tayong pak choy, yan, Chinese celery, yan, mahal din to. So bibili tayo nito kasi may naghanap dito eh. Chinese cabbage, wag na muna kasi marami na sa ano yan. Cherry pepper, ayan, meron din. Cherry tomato, watermelon, onion. Yan, lahat yan guys, Ramgo. Okay, so ang napili natin ay lettuce ng No New, Green Garden, tsaka No New Chinese celery. Kano kaya to? So, yan. So, yun lang. Ano tayong iba? Pwedeng ano dito. So, arugula meron pa tayo sa bahay. Check nga natin tong No New na cherry pepper. Pero wag na. Marami naman sili sa palengke. Spinach. Meron din naghahanap ng spinach pero hindi consistent. So, ito na lang. Lettuce na green wave yata ito eh. So, I know, hindi ko alam kung Chinese ba ito. Ayan. So, dalawa lang kinuha natin. Okay. So, uy, damo lang to. Fennel pala. Damo lang to. Okay, so, yun lang guys. Babayad na tayo. And then, pupunta tayo sa ibang hardware. Titingnan natin dito. Kasi wala silang UV plastic dito. Meron silang garden net dito. Garden net. Tanong natin kung magkano ang metro. So, wala din silang garden net dito na black. So, sa ano tayo? Sa hardware na tayo. So, babayaran natin to yung mga binili natin. And sana maabutan natin yung hardware na nagbebenta ng garden net na black. Okay, let's go. So, nandito ulit tayo sa isang hardware sa malapit sa amin. Tatanong natin to kung magkano itong net na to. Ayan. So, ito 65. Ayan. Tapos ito
95 per meter. Ayan. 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 So, medyo malaki ang butas nito. Pero pwede na to. Ayan. 95 per meter. Ito, 65 per meter. Ayan. Medyo maliit nga to. Ayan. Manipis. Okay. So guys, wala silang UV plastic dito. Meron lang sila dito ay polycarbonate, yung yero na transparent. So, probably pwede na yun kasi sa greenhouse, medyo yun ang ibang option pag walang UV plastic. Tsaka pag matinding hangin, pwede na rin yun. Okay? Kaya magkano yun? Yung UV, ano? 295. Murang-mura lang, barato na kayo. Okay? So, yung net shade, meron silang 65 per meter. Yung isa, 95 per meter. Okay? Kaya hi ka sa vlog. Then, nag-ano ako ngayon, mag-ano ng greenhouse. Kasi maraming nagtatanong kung magkano yung greenhouse, ganyan. Sabi ko sa kanila, ganito yung presyo. Hindi nila naniwala. Bakal ngayon, kaya magkano bakal? Ay, walang kayong bakal. Ubos na yung bakal. So, Maraming bakal. house, garden hose, magkano dito? Garden hose. Ay, Gano te? 30. 30. Taga-asa mo ka te? 80 kami. Tagalite, pati si kuya. Kuya, bati ka kuya. Taga-Ormoc City ko eh. Hi sa mga Ormoc. Ay, sa Taga-Ormoc. Romeo namin, Richard Romeo. Marami kang viewers dyan sa Richard, sa Ormoc. Tagalite pala to dito sa hardware. Nandito lang kami sa highway, yan, highway. Malapit sa Shopwise. Bili kayo dito ng mga materials, mura lang. Nababayad ko si kuya sa... Yung tao ko si Jeric, taga Leyte, taga Giwan, Northern Samar. Kalapit lang yun. Okay. So uwi na ako kasi marami na akong nabili. Hey kuya. Thank you. So yun lang guys, hanap lang kayo ng mga kung saan makakamura. Sa hardware, sa mga kilala. Saan to kuya? Dito ako sa Japet Hardware. Yan. Okay, bye-bye. So, last stop na tayo guys, 515 Hardware, yung pinakamalapit sa bahay. At saka suki din kami dito. Dito kami lagi bumibili ng materyales. So, tatanungin natin kung magkano yung mga bakal, magkano yung mga GI pipe, yung mga yero. So, hindi pa tayo nakakabili ng UV plastic kasi wala talaga dito sa hardware. Okay? So, mag-uumpisa tayo sa poste, yan mga poste. Ito, pagka malaki na yung greenhouse natin, ito ay, anong size ito? 1.5. Yan. Magkano to? 1,280. Ayan. So, ang haba nito ay, anong haba nito? 20 feet. 20 feet, ayan. So, 20 feet ito guys. So, hatiin natin sa dalawa kasi 10 feet lang dapat ang taas ng greenhouse natin. Ngayon, pupunta din tayo doon sa medyo arko. Kapag malaki ang greenhouse natin, pwede na ito. Pero pwede din naman yun, Otsun. Anong susukat nito? Uno. Magkano to? 510, ha? Usually, naglalaro sa ganyan. Anong sukat nito? Ito. 10 feet din to. 20 feet naman to. Ayan. So, kung yung greenhouse mo ay pag ganon, so siguro 20 feet, mga sakto na yung mga 15 feet pagka, depende sa lapad. So, 500. Ito, 1,200, diba? Tapos, yun, ano yun, 1/2? 3/4. Tapos meron din tayong dun sa mga ano na, 1/2. Ayan, 1/2. Ngayon, yung mga patungan, magkano yan ate? Ayan. 3/4. Yan, 3/4. So 440. 440. So, 440, 3/4. May 20 feet na haba. Dito,
510. Ito, 1,200. Doon naman sa 1/2 ate yung taas. 350. So, 350, 400, 500, 1,000. So, depende na yun kung gaano kalaki ang structure ng greenhouse nyo. Piliin natin ng mabuti. So, ito pa lang yun ha, materialis pa lang yun para meron lang tayong alam. Kasi ang iba, akala nila nagpe-presyo lang tayo, nanghuhula lang tayo ng presyo kung gaano ka mahal yung greenhouse. Okay, so sa bakal pa lang, wala pa yung welding rod. Magkano yung welding rod? 95 per kilo. Ha? 95. So, 95 per kilo yung welding rod. So, yung welder natin, 600 per day. So, wala pang pagkain yan, papakainin pa natin. Okay? So, yung UV plastic, nagre-range siya sa 400 to 750 per meters. So, yun lang po mga kaibigan, mga kagulay. So, yun na. 8 feet na PVC na dos yung orange para sa downspout natin papunta dun sa water tank. Nasa around 230. 8 feet na yun ha. So depende pa rin yan sa hardware. So yun nga guys, kung saan kayo makakamura, punta kayo sa mga hardware, punta kayo sa mga kilalang hardware na malalaki. Yung ibang materials guys like UV plastic, please contact Silver Greenhouse or Harvest Pasig or Ramgo or Allied Botanical Corporation. Marami silang UV plastic dyan. Piliin nyo yung 008 ang kapal. At kung ayaw nyo maabala at kami na bahala sa mga greenhouse nyo, kung paano nyo gagawin, kami na din bahala sa mga design. Okay, so contact us at JNG Backyard Lettuce Facebook page and like, share, subscribe our channel para magkita-kita tayo sa susunod na episode. Peace!